Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Harana, Ilocandia. Sorry po, na-late po tayo ngayong gabi. Alright, it's 9 o'clock. Magandang gabi sa lahat ng mga Haranistas. Mga gabing mapanglaw ay dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaalala na rin. Sinta, kahit na dilat niya rin mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madalaman. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta, kahit na dilat niya rin mata. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, nakakaraos din. Kumusta ka, aking mahal?
Magandang gabi po sa lahat ng mga Haranistas na nakatune in ngayon. Pasensya na po kayo at tayo ay medyo nahuli ngayong gabi. I tried my best na hindi ko kasi nasabi kanina na I won't be around tonight, but then I tried my best na medyo humabol ng konti. At salamat naman kahit papaano nakahabol ako. Anyway, bago natin ipagpatuloy ang ating kantahan dito, nais kong bumati. Kumusta po ang sound natin? Okay lang po ba? Magandang gabi po kay Miss Caroline Saguritan. Hello. At bumabati ko siya ng magandang gabi. Mr. Joey Sibayan, magandang gabi po. And Ellie Lorladia Sugitan, hello. Tumarang po LCB Raynon, hello and thank you for the big heart. At bumabati po siya ng magandang gabi sa lahat ng mga kaharanistas. Ma'am Catherine R. Oitiapo, hello manang ko, marami pong salamat. And I would like to welcome Miss Flordelina Agresor Cristobal. Good evening, Idol, watching from Tagatsur, Claveria. Kumusta po kayo dyan sa Tagatsur? At nabasa ko po nandyan na po ang ating napakagandang prinsipala, si Ma'am Nel Tabuyo. Ayan. Miss Lorna Calumar de Estrada, good evening ma'am, sabi niya ganyan. Ayan, thank you so much for being with us, Ma'am Nel Tabuyo. Ito na po ang ating susunod na awitin at pasensya na po talaga at medyo, sabi ko kanina, akala ko makakahabol ako ng 8 o'clock. But then, nandito pa rin naman po ako. Isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Gabi, ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga naman, kalong ka ng iyong ama, cute na cute sa'yo. Ngayon nga ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang ayaw nila'y sinuway mo. Di mo man lang iniisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo naligaw, ikaw ay nalulok sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong ina lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pag
Pagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Ayun, sabi nga, nasa huli ang pagsisisi. Ayan. Alam nyo, kahit na kung ano man, minsan nga, tama rin niyo po yun, nasa huli ang pagsisisi. Kasi minsan, sa galit natin, marami tayong nasasabi, nadadala tayo sa ating emosyon. Pero afterwards, pagsisisihan natin kung ano man yung ating mga nasabi, kung ano man yung ating nagagawa. But then, it's too late. Sabi nga, the damage has been done. Meron pang mga ganun, the damage has been done. Kaya bago tayo magbitiw ng salita, sinasabi ko nga, bago tayo magbitiw ng salita, minsan iniisip din natin, kailangan isipin din natin kung ano yung sinasabi natin. But then, dahil nga sa ating emosyon na napakataas ang ating adrenaline, hindi na natin naiisip yan at nadadala na tayo sa ating emosyon. And kung malaman natin o ma-realize natin na mali tayo, hindi naman po masama na tayo ay humingi ng patawad, magsabi po tayo ng sorry, mag-apologize po tayo. Dahil yan ang tama. Mas maganda ang mabuhay, sabi nga, na may dignidad kesa sa wala. Ganun ba yan? Okay. Kaya kahit sa mga mag-asawa na yan, kailangan magrespetuhan. Dahil alam nyo, pagtanda natin, napakagandang tignan. Sabi ko yan, pero mo nung bata tayo, ang kapal-kapal ng buhok natin, yan, anong bata tayo, itim na itim yung buhok natin, wala tayong mga wrinkles dyan, wala tayong mga kung ano-ano dyan. Ngayon pagtanda na natin, napakagandang tignan, habang tumatanda kayo, nagbibilangan kayo ng wrinkles. Yan, parang sasabihin mo na, uy, bili kaya tayo ng oil of Olay. Uy, nagsabi ng brand. Ayan, maglagay tayo ng ano ba dito, lemon dito, yung mga ganyan, para maganda. Okay. Uy, ito, naglalakad ng mag-isa ang ating hello kay Miss Milagros Semana. Miss Lorna Calomar de Estrada, hello, magandang gabi. My beloved seammate, sabi niya, hi there, good evening everyone. The National General Secretary of YMCA, Sir Pablito Eita Bupal, magandang gabi. I miss you, darling. I miss you so much, very much. And Miss Janice Agundang from Canada, magandang gabi. Ganyan din po, magandang gabi kay Ma'am Marilyn Agrakelnat from Canada. And from USA, Miss Lumarini Martin, welcome, and good morning, Jan. At sabi ni Miss Lumarini Martin, oh wow, our beautiful singer arrived. Yeah, really, thank you so much. And nandiyan po ang napakagwapong si Mr. Paul Marcabe, who is watching with us. Miss Eleanor Versosa from UAE, bumabati po siya ng magandang gabi. And Miss Marife Pascua, sabi niya, good evening, Ma'am Emmy. Please shout out to my daughter, CJ. Sabi niya, hi, CJ. Hello, CJ. How are you? And I am wishing you a belated happy birthday yesterday. Yan, para kay CJ. Belated happy birthday, CJ, coming from your mama, Marife Pascua. Ayan. Bumabati po si Ma'am Eleanor Versosa na magandang gabi. Sabi ni Miss Janice Agundang, sorry, jay lang na ibagak kabsat, bagak agba sa kapelang. Bagak agba sa kapelang. What is this? Agba sa kapelang, di ka dumungag kanyak, nagasawa ka dagos. Yun lang, naku. Ayan, maganda siguro o gwapo siguro kayo nag-asawa ka agad. Ayan, yung mga magaganda at yung mga gugwapo, sigurado ko yan, maagang nag-aasawa. Oh, hindi naman lahat. Okay. Miss Marilyn Agrakelnat says, good evening ating ko and to all kaharanistas. Ito na po ang ating awitin na ito naman. Hello, ang napakagwapo nating SB ng Claveria Cagayan. Nandyan po si SB Fredelino, Dalire Agpuldo. Kumusta po kayo dyan, sir? Magandang gabi po. Kumusta po ang ating mga kapolitikuhan dyan? Ayan, maraming salamat po at nandito kayo sa ating Harana, Ilocandia. Thank you so much.
At nandito na ang aking awitin na inihahandog ko kay General Secretary ng YMCA, Sir Pablito A. Tabucol. At maganda rin po nakantahin nyo ito sa inyong mga asawa, sa asawa ninyo habang katabi nyo na nagraraking chair. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanggang at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Yeah! Magandang gabi kay Miss Queen May Panagdakigan. Hello, hello, hello. Kay Miss Lucy Dulay, how are you? Good evening, auntie, sabi ni Miss Queen May Panagdakigan. At maraming salamat, Miss Marilyn Agrakelnat of Canada. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Hello, hello, hello to Miss Lily B. Zambrano. Ayan. Ha, si Hernandez Flores Dolokin Mariabella of Malaysia. Magandang gabi dyan sa Malaysia. Kumusta po kayo dyan sa Malaysia? At kumusta po ang ating kakovidan dyan? I love you and I miss you, you know? Ayan. Meron na tayong mga lumalabas dito na I love you and I miss you. Alright. Okay. Nais kong ibigay sa inyo ang ating susunod na awitin. Yan, para kay Miss Lily Zambrano at kay Hernandez Flores Dolokin Mariabella. Yeah! When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you got away with me. Stay with me, sway with me. All
dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we swear I go weak, I can hear the sound of violins long before it begins. Make me swing as only you know how. Dance with me, sway with me. Sway me, make me, feel me, hold me, bend me, ease me. You have a way with me. Alright. Hello, hello, hello. I'm Miss Bamel Adaliga Dusway. Are you enjoying the night, ladies and gentlemen? Kumusta, kumusta? Yeah. Here we go. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we swear I go weak, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me down. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me down. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Oh, sway me. Oh, sway me. Sway me now. Ayun, sway me. Yan yung mga mahilig sumayaw. Ayan, dapat, anong tawag doon? Sa Ilocano, wagwagen tayo, kunada. Wagwagen tayo, dagitay. Na yung mga naiwan na mga taba-taba. Hello, hello, hello to Mr. Ferdinand Manibog Kakag-team ng Waipahu, Hawaii. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Hawaii? Ayan, ang napakagwapong si Mr. Ferdinand Manibog Kakag-team. Hello, ading ko, kumusta dyan? Yeah! Maria Elena Alcangel, hello, magandang gabi. I'm so young, you're so old. Miss my darling, I'm told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free
Here we go. You treat me cruel. You hurt me and you make me cry. Oh, if you leave me, I will surely die. Darling, don't never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. Want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. Yeah, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Yan. Ang ganda ng mga awitin. Nag-enjoy ako pagka ganyan na marami akong kasamang masaya ngayong gabi. Ayan, masaya ba kayo ngayong gabi? Hello, hello, hello kay Miss Belandres Nida Rosal. Ayan, Miss Bamel Adalica Dugma ng Canada. At nandyan din po si Maria Elena Arcangel. Ayan, hello, hello. Magandang gabi po. Magandang gabi. Lagi namang magandang gabi yung sinasabi ko. Dapat magandang gabi talaga. Sa lahat ng mga magagandang kaparehas ko sa magandang gabi, ito ang ating magagandang awitin sa magagandang dancers. Siempre que te pregunto que cuando, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, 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 yeah. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Arriba. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Ayan, binabati ko si Miss Vina Pascua. Tama ba? Vina Pascua nga ba yun? Yes, it is. Maribel Razote, ma'am, hello. ¿Cómo estás perdiendo el tiempo? Pensando, pensando. Yan sa kababati ko. Por lo que más te quieres. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo?
así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, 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 quizás. Dahil sa autumn na dito, alam ko dyan sa Canada, maganda na ang inyong mga dahon. Dito sa amin, hindi pa nagpapalit yung mga dahon. Iniisip ko nga dahil sa ganda ng view, parang ayaw ko na tuloy bumalik muna sa Pilipinas kasi natakot ako ba. Nandun yung aking pangamba kasi sabi nila na, ayun daw mga variant, yung mga ganyan-ganyan daw, ganyan. Baka mamaya magka-COVID ka doon, baka mamaya ganito. Kasi siyempre medyo lumalamig na dito pagdating sa Pilipinas, medyo mainit ng konti, tapos mag-ano ka pa doon, yung anong tawag dito, quarantine ka pa. Yung bago ngayon, nabasa ko kanina, at ano ba to? Ayun. Yung nabasa ko kanina doon sa sa Philippine Airlines something na yung mga fully vaccinated magpapaano po kayo, magpapareserve po kayo kung galing dito sa Japan magpapareserve po kayo ng 5 nights and 6 days sa hotel. So doon sa 5th day isoswab po kayo. Pag negative, uwi kayo sa bahay ninyo at tatapusin nyo ang inyong 10 days quarantine, home quarantine doon. Kasi 10 days po yan. Yung naiiwan na ilang araw pa, mga 4 pa, mag-home quarantine kayo. Yun lang ang nabasa ko kasi non-OFW naman po ako. Sa OFW, hindi ko po binasa yun. Ayun, yun ang requirement. So, dala-dala nyo po ang inyong certificate na kayo ay fully vaccinated na galing po sa gobyerno ng bansa ng inyong pinanggalingan. Ayan, yung nabasa ko. Tapos napakamahal ang ticket. From Japan to the Philippines, $1,683. Okay lang po ba? Okay lang po ba? Ganun yun eh. Okay lang po ba? Ayan, di ba? Kaya mabuti na lang, sabi ko bago, alam niyo, magandang gawin dyan, ayoko magsabi. Baka mamaya kung anong masabi ko. Ito na nga lang, kanta na nga lang tayo ulit. Alright. Ang gaganda talaga ng mga nasa aking mga harapan, si Miss Maribel Razote, ang napakagaling na teacher. Here is a song which is dedicated to Miss Lou Marinito Martin of USA and to Miss Marilyn Agragelnat of Canada. Ayan, likewise to Miss Maria Elena Arcangel. For you can hear the country song from home, and someone play the honky-tonk guitar. Mississippi rolls down to the sea, and lovers found the place they like to be. How many times before the song was ending, love and understanding everywhere around. Whenever I shall go
Mississippi rolls along until the end of time. Now the country song forever lost its song. When the guitar player turned to rock and roll, and every time when summer nights are falling, I always will be calling dreams of yesterday. You'll be on my mind. Every time I hear this song, Mississippi rolls along until the end of time. Every time I hear this song, Mississippi rolls along until the end of time. Thank you so much. Alright, ladies and gentlemen, ikiin nyo na po ang inyong mga good night dahil ito na po ang ating huling awitin sa gabi na ito. Ayan. At bago ako mag-good night, nais kong sabihin sa inyo na mahal ko kayo. Siyempre, lagi naman yan, di ba? Lahat ng mga kaharanistas at saka yung mga hindi haranistas, yan. Yung mga nakikinig, yung mga makikinig pa. Lagi ko pong sinasabi na magmahalan tayong lahat. Though may mga pangyayari po sa buhay natin na minsan ay hindi natin may iwasan, pero bago tayo matulog sa gabi, sabihin natin sa kanila, I love you. Kung sino man yung mga nakakasakit na sa atin, matuto po tayong magpatawad, no? Magpatawad kasi makasalanan din naman po tayong lahat, ganyan. Sila din naman nagkakaroon ng mga mistakes, sila rin naman para rin po tayo na hindi na-handle ang kanilang mga emotions, mga ganyan. So, lahat po naman ng mga yan, lahat ng galit, lahat ng pagmamahal, lahat po ng pangyayari sa ating mga buhay-buhay, meron po yan pinanggagalingan. Di po ba? Yan. Hindi naman tayo gagawa ng mga bagay na walang pinanggagalingan. Okay? So, kung hindi man mag-prosper, hindi man maging successful yung ating pagpapatawad o yung ating the feeling that comes from our heart, ilagay na lang po natin sa ating memory. Ayan. Okay? So, ito na po. Souvenir na lang natin sa ating buhay yan. Alright, good night everyone! Through this song, I'd like to say good night to Mami Lily, to Miss Lona Calomar de Estrada, to Miss Lou Marini Tram Martin, Maria Elena Alcangel, Miss Eleanor Versosa, Manang Catherine Oitiapo. For each moment of tears, I still have my souvenirs. Cherished in the pocket full of dreams. Good night, teman ko Marilyn Agragelnat. I could hold, I could feel, kept pretending they were real. Good night, Pamela Daliga Dugma. And then after lovers stayed away.
pieces never make a home. Good night to Miss Pina Pascua. Good night to Miss Lorna Calomar de Estrada. Leave your room on some windy afternoon. Try to see where all the pieces flew. It was hard to get home since my memories were gone. But if you ever see me again, I've been crying today, threw my memories away. Something died as I cried for my broken souvenirs. Can I reach for the sun, find a place I belong? Now you're one of my broken souvenirs. Now you're one of my broken souvenirs. Baby, you're one of my broken souvenirs. Ayan. Well, through that song, ladies and gentlemen, I'd like to say good night to everyone now. Maraming salamat po dahil nandiyan kayo. Ayan. At ingat-ingat po kayo. Stay safe mga kapatid. Stay safe mga karanistas. Because I hope tomorrow is Saturday. Uy, ang bilis ng panahon, ang bilis ng araw. Hindi ko man lang namalayan, Sabado na bukas. Ayan. Na-good night na si Miss Eleanor Versosa, si Karanista Eleanor Versosa. Sabi niya, good night, ading ko. Stay safe and healthy. Thank you again for sharing us your golden voice. More power to Harana Ilocandia. God bless us all. Yan po. From Miss Eleanor Versosa. Sabi naman po ni Miss Maria Elena Arcangel, good night manang ko. God bless you always. Maraming salamat. At eto, Miss Josephine Waltham, good night, Emmy. Yan ang sabi niya. Good night din po. Good night na rin kay Ma'am Marilyn Agrakalnat of Canada. Good night na rin kay Miss Mamel Adaliga Duma, Miss Dumarini Chong Martin. Thank you so much sa inyong panunod, Ma'am Lily. Ayan, si Miss Maria Elena Arcangel, good night, good night. Good night kay Manako Catherine R.O. Tiepo, kay Miss Elsie B. Reynon, good night. Miss Lorna Calomar de Estrada, Miss Vina Pascua. Good night na rin po kay Belandres Nida Rosal. Ayan, good night, good night. Maraming salamat kay Jumer and Mr. Ferdinand Manibog Kakaktin. Good night, good night. Maraming salamat din kay Miss Zed Nandra Flores Dolokin Maria Belia. Ayan, good night na rin po. Kay Miss Lily B. Zambrano, Miss Queen May Panagdakigan, good night, good night. Miss Janice Agundang, Miss Marife Pascua, Sir Pablito A. Tabukol, and to Miss Janice Agundang, good night na rin po sa lahat-lahat po ng mga karanistas na nandito sa aking harapan ngayong gabi. Stay safe, love one another. Don't forget ang inyong mask at ang inyong face shield. Ayan, kung babalik na naman ako ng Pilipinas, mag-face shield na naman ako. Still, I'm thinking. Ayan, Friday bukas. Oh, really? Friday bukas pala. Pasensya na kayo, tumatanda na talaga ang lola ninyo. Friday pala bukas. Ayan, my God. Hindi naman ako nag-iisa na tumatanda. Alright, mga kapatid, mga kaharanistas, good night sa lahat-lahat. Stay safe, and I love you all.